So dito sa ating Red Slab Pottery SEDPI Coop Joint Venture Savings, pag-uusapan natin ang background. Ano ba yung background ng Red Slab Pottery? Financial performance, sample products, at saka paano ba mag-participate dito? So ito po ang background ng Red Slab Pottery. So ang vision po nito is to make Victoria Tarlac from handicraft to Fine Craft Center. So, ang Victoria Tarlac po kasi ay known yan for pottery, pero gusto niya na talagang fine craft, hindi lang basta-basta handicraft, di ba? Ibig sabihin, ini-elevate niya yung quality. Na-establish po ang Red Slab Pottery noong 2015 at siya na rin po ay ang RSP ay trainer na rin po sa DSWD para sa mga 4Ps na mga beneficiaries for pottery training targeted to indigents and farmers who are in between planting seasons. So yung mga farmers, habang inaantay nila na mamunga yung kanilang mga itinanim, bago mag-harvest, ay tinuturuan sila kung paano gumawa ng pottery para meron silang source of other income. At ito po ay, ito yung picture, makikita ninyo dito ngayon, ang picture kung paano sila naggagawa ng mga paso. At ang social entrepreneur po din natin dito ay si Eric Sanchez. Siya ay dating marketing and advertising professional at nagbalik sa Tarlac to become an entrepreneur. So siya po ay yung mga talagang sa mga bigatin na mga ad agencies at tinalikuran niya yon para itayo ang Red Slab Pottery, maiangat ang artisan craftsmanship on pottery sa Tarlac at masuportahan na rin ang mga farmers magkaroon ng additional income. So willing to learn na to make RSP a social enterprise si Eric Sanchez. Pero I think nung in-evaluate namin the way he's acting, he's already a social entrepreneur. At ito po yung mga example ng mga produkto ng RSP. So makikita ninyo mukhang mga high-end talaga, kasi ito po ay ine-export na. Hindi lamang po dito sa Pilipinas ibinenta. So yan po yung mga example. So ang market po ng RSP ay ang creative co-op, for example, sa Bloomingville, USA and Bloomingville, Denmark. Tapos sa EQ3 din, ang isang Canadian retailer and wholesaler at nagpa-participate na rin siya sa mga trade fairs abroad. At ito po, excited na excited ako sa financial performance nila dahil last year po ay tinulungan natin itong si Red Slab Pottery. Kaya parang feeling ko yung kanyang improvement sa kanyang financial performance ngayon ay mayroong tulong ang mga social investors natin at ang mga SEDPI Coop natin. So ang assets po ni Red Slab Pottery ay nasa 11.25 million. Ang kanyang operational self-sufficiency ay 142%, which means every time nagagastos siya ng piso, kikita siya ng 42 centavos. O, di ba? Ang taray ng kanyang formula. At noong last year, 2021, nagkaroon ng 161% increase in sales. Kasi tumaas po to 4.7 million ang kanyang sales noong 2021 versus 1.9 million lamang noong 2020. Kaya, di ba? Nakakakilig na pakinggan yan. Ibig sabihin, mas madaming natutulungan itong si Red Slab Pottery. Although, ang kanyang repayment behavior nung nagsimula tayo sa ating joint venture with Red Slab Pottery, mayroong delays in payments. There were some delays in payments kasi nagkakaroon siya ng adjustment sa kanyang production, sa expenses sa kanyang productions, operations, at saka yung tagal ng pagbabayad ng mga kliyente niya galing abroad. Kasi di ba nakita nyo from 1.8 to 4.7, more than double yun, di ba, ng kanyang sales within just 1 year. So you could imagine na talagang nagkaroon ng challenge in terms of their cash flow management. But that is where SEDPI is coming in, and we are providing cushion for that, and we're also going to begin providing capacity building to Red Slab Pottery para mas smoothen out yung kanyang mga cash flow at saka magkaroon siya ng maayos na financial projections. Pero the good news is, currently up-to-date naman po ang Red Slab Pottery. So, at hindi naman siya yung missing in action, nandyan naman siya, At ito nakakatuwa kasi ang aking mga estudyante, gumawa sila ng social return on investment kay Red Slab Pottery noong kanilang semester. So, nakakatapos lang ng semester last December.
So, ang nakita nila ay from 17 laborers, 34 laborers na yung na-train ng Red Slab Pottery as artisans, no? At itong 34 na ito ay hinire niya, no? Tapos, nung mineasure ng mga estudyante ko, compared dati na nagiging agricultural farm laborers lamang, no, yung mga nakuhang katauhan ng Red Slab Pottery, 200 pesos lang per day sila dati. Ngayon, 740 pesos per day na na-convert na sila into artisans. Actually, nagpunta nga ako doon at ang nakakatuwa ay payabangan sila ng motor kasi yun yung parang simbolo na sila ay nakakagaan na sa kanilang buhay, no? Nakakabili sila ng motor. So, nakakatuwa na nakakapag-provide ng meaningful and gainful employment ang social enterprise natin, no? At ang kaniyang social return on investment, ito yung valuation, no, ng pagtaas ng capacity ng mga laborers natin na maging artisans ng kanilang craftsmanship. So ito yung valuation. For every 1 peso na ini-invest ng Red Slab Pottery sa social enterprise, nagkakaroon ito ng 1 peso and 80 centavos na return. O, di ba? Nakakaaliw. So how do we participate in Red Slab Pottery kung gusto po ninyong sumali dito, no? So ang Red Slab Pottery RSP3 working capital joint venture natin. This is joint venture contribution, ang minimum natin ay 10,000 pesos. So JV savings po ito ha. Ang maximum JV contribution po ay 500,000 pesos. At ang ating, we want to do this because we want to ensure diversification of portfolio and avoid concentration of portfolio to a few. 1 year po ang term nito, quarterly ang payout. Pero ang payouts po ay ilalagay sa wallet at hindi po yan nag-earn kapag nabigay na sa inyo, no? Kailangan i-reinvest natin siya. Wala pong entry fee sa pagpasok dito. Ang fixed rate po natin dito ay 10.5% per annum based on diminishing balance. So napakagandang opportunity po nito para sa atin, ano? At ang kailangan din po natin tandaan na dito wala pong guarantee. So walang guarantee yung pagpa-participate natin sa wala pong guarantee yung pag-i-invest natin dito. So profit and loss sharing tayo, kumbaga, kasi parang magkasosyo. Kasi ganoon naman yung cooperative movement, di ba? At mayroon po tayong ilalagay na 5%. 5% nga ba yung nakalagay or 3? Dali. 5% nga. Okay. 5% withdrawal fee before the joint venture term kung hindi mo tatapusin yung 1 year. At 3% naman yung pag-exit mo kapag nire-redeem mo siya before 2 years. So just to give you an example, no, if you invest, for example, 50,000 pesos as JV savings for this for RSP, at example natin nilagay mo ng July 27, 2021, so ang balance mo ay 50,000 pesos. So by September 30, which is our first payout, mayroong payout na 12,500 pesos na bahagi ng iyong 50,000 pesos na nilagay na joint venture savings. So quarterly yon, so 50,000 divided by 4, so that's 12,500 pesos per month, no? So every September, December, March, and June tayo nagpe-payout. So 12,500, 12,500, 12,500, 12,500 yon. So pag nakikita nyo dito, yung 50,000 natin, mababawasan na, magiging 37,500, 25, 12,500, and then 0. So yun na lang yung magiging computation natin ng ating dividend as we move on with the date or as we progress, ano? So given this, ang kikitain natin ng September 30, no, from July 27 to September 30 ay 934, tapos September 30 to 12/31 ay 992, no? So ang total payout ng September 30, for example, ay 934.93 plus 12,500, that is equivalent to 13,434.93. So yun, ganun po yung ating calculations diyan, ano? So if you're interested, kayo po ay magpunta lamang sa Vince Rapisura Facebook Messenger at i-type ninyo ang SRI options. Gaya nga po ng sabi ni Helen Salazar, sabi niya, "Hi, ang galing talaga Sir Vince. Kasali po ako sa 2 co-op na nasa listahan ninyo." No? Actually, sa mga SRI options yan, para makita ninyo yung mga listahan.
na bilyon na ang kapital at ang time deposit daw niya doon ay 5% per annum. O ito mas maganda kasi 10.5%, di ba? Pero diminishing balance hindi po ito flat rate. So kung gusto niyo pong sumali sa SEDPI Cooperative para maka-join tayo sa ating joint venture savings, i-type niyo lang po ang PMES sa Vince Rapisura Facebook Messenger. Okay, yan po, no? Si Sir Vince nagsasabing ang pagyaman na pag-aaralan at napagtutulungan. Kung nag-enjoy at natututo kayo sa ating live stream, huwag kakalimutang pusuan at i-like ang ating video. Tag your family and friends who you think will benefit from this. Of course, don't forget to subscribe in our YouTube channel and follow us on Facebook. Interested to invest with good returns and at the same time nakakatulong sa kahirapan at kalikasan? Social investments ang tawag dyan. Type SRI options in Vince Rapisura Facebook Messenger to learn how to invest in social investments. You can become a social investor and a financial literacy advocate. Join SEDPI. Para maging member, i-type ang register sa Vince Rapisura Facebook Messenger. Ayan, okay. Kasama po natin si Rochelle Alilio. Buongiorno daw. Actually, si Rochelle po ay isa sa mga matatagal na nating social investors. Nako, Rochelle, I hope naka-attend ka na ng pre-membership education seminar kasi lahat ng mga SEDPI social investors ay magiging SEDPI Co-op members na. So, yun type lang PMES sa Vince Rapisura Facebook Messenger. Okay. So, attendance check po muna tayo ulit. City, province, or country kung nasaan kayo ngayon. Tapos, ano ang COVID status ninyo? Oo, alam niyo ba? Kaya ako ito natatanong kasi, dati di ba parang yung mga malalayo, hindi natin kakilala yung mga nagka-COVID status, ay nagkaka-COVID. Tapos biglang mga kaka-acquaintance na natin, katrabaho, tapos biglang mga kaibigan. Oh my God, kami naman po, wala pa naman sa family namin, maraming salamat. Pero yung aming kasama sa bahay, yung kasambahay po namin, galing ng probinsya, nag-positive. Pero buti na lang ay magaling na siya at naayos naman natin lahat. Bukas po ay kami ay mag-graduate sa aming isolation. Pero quarantine pa rin. Ayan, no? So, naka-quarantine kami ngayon dito sa bahay. So, kayo po, ano po ba ang inyong COVID status? COVID status, I'm very interested to know at makapagbalitaan naman tayo. So, usapang pera at iba pa. Ito, Buisit, nakakainis, no? Sabi mo naman ni Atienza, we don't believe in same-sex marriage, sabi niya. Because marriage is meant for a male and a female and the purpose is reproduction. Sabi ni Lito Atienza, very ancient na kauisipan. Itong naman si Honorable Marvic Leonen, isa sa mga Supreme Court Associate Justices natin, na gustong-gusto ko talaga to. Sabi niya, so it will not make sense for senior citizens to marry or those who are not fertile asking for a friend. Sabi niya. Totoo naman, di ba? Kasi hindi naman lahat ng nagpapakasal ay gustong magkaanak, hindi naman 'yun yung dahilan. Kaya dapat ay talaga natin, bigyan natin ng equal rights, civil rights ang mga LGBTQI community. Ito naman po ang ating updated na quarantine isolation periods. So para lang makita natin kapag tayo po ay may close contact or probable or confirmed case, 5 days po ang ating quarantine pag fully vaccinated. Pag partial or unvaccinated, 14 days yan. Kapag tayo naman ay may mild na asymptomatic case, positive tayo, isolation talaga for 7 days. And then 10 days po tayo na para sa mga partially vaccinated or unvaccinated. Ay, okay. So, ma-update na kami kasi ang bilang pa namin ay 10 days. So, 5 days and 7 days na lang. So, magre-recompute kami mamaya kung ano yung applicable. So, ang Philippines din, yung new arrival quarantine rules natin. So, 48-hour test result na at wala nang travel ban sa anumang country, no? Ito ay ayon, I think, sa IATF natin. At sinasabi rin po na pwede ba ang Pilipinas, tanggalin nyo na yung mga plexiglass barriers na yan at saka doon sa mga jeep na mga plastic na yan, sabi. Kasi wala daw po talagang silbi ang mga yun.
Totoo naman, nakakatawa, di ba? Meron tayong side-side dito, sakay ka ng jeep. Meron side dito na mga plastic-plastic, pero harap-harapan naman kayo. Wala din, di ba? Ayun. Ang aking paboritong senador nagsabi, teachers are human too, kaya sinusuportahan niya ang 2-week-long na school break. Ako, agree po ako dyan. At ang Ateneo po, ang ating pinagtuturuan ay nag-agree na rin. At ito, isang good news pa rin na isinulong ni Senator Risa, Domestic Administrative Adoption Act ay batas na at ang sabi po niya talaga ay this is a win for our children but more especially for adoptive parents. Alam natin ang hirap na dinadanas ng mga adoptive parents sa ilalim ng lumang proseso ng adoption. So mapapadali na, no? So yun yung batas na nagawa niya. At ito ay maganda kasi mabibigyan ng pamilya ang mga naulila, no, ng mga batang walang parents ngayon, no? At ito lang medyo senti, no, kasi another Davao landmark is leaving us. Ang Aldivinco po ay magsha-shutdown na. Ako, naalala ko pa talaga sa Aldivinco, diyan kami bumibili ng mga tubaw, ganyan, mga pampasalubong, pero magsasara na po siya. And I think a new chapter will emerge from that area. At ito, good news para sa mga government employees natin, 1.7 million workers will receive their pay hike. Naku, magpa-burger naman po kayo, ano? Congratulations po sa inyo. Okay, so ano ang ating COVID status? Gusto nyo po na magpa-shout out ay welcome na welcome po kayo, ano? So si Coraline, nag-good evening sa atin. Albert from Dubai, hello sa iyo. Rufil, si Kim ay interested ka, si Kim, and then si Maylene. One time lang po ba ang contribution sa JV? Okay, Maylene, ano siya, yung gagawin, ang nangyayari dun sa joint venture natin ay you provide your investment. So for example, RSP, interested ka dun, ano? And naglagay ka ng 20,000 pesos. So meron kang 20,000 na participation doon. Pero meron kasing lot sizes yun eh. Usually, itong sa RSP, maliit lang, nasa 200,000 pesos lang. So, mag-uunahan kayo na makakuha noon. Ngayon, kung ubos na, hindi ka na makakadagdag doon sa RSP. Pipili ka na naman ng iba, no? Pero kung meron pa, so pwede kang magdagdag. So, hindi naman siya ibig sabihin na monthly tayo maglalagay. Okay? Sabi ni Rochelle, ayan, sabi niya, dito sa Roma, marami daw positive. Ayan. Si Noel, Iloilo City, alert level 3 nga daw. So, ang dami ng alert level eh, no? City of San Fernando, La Union, si Vanji, in fairness, Rapisura ang middle name, no? Vanji. Either dalaga kang Rapisura, which means magkadugo talaga tayo, or yung mami mo ay Rapisura. Either way, maganda ang lahi mo, no? So hello sa'yo. I'm sure magkamag-anak tayo kasi yung Rapisura mo talaga yupa eh. Hello. Ayan. Ay naku, taga La Union ka. Meron akong tito dyan sa La Union. Anyway, si Ted kasama din natin si Diana. Okay. So Diana, ang initial JV natin ay 10,000 pesos. Okay. Actually, pakinggan nyo itong susunod natin para mas madetalye tayo, no? I'll be providing an update of our Nanoenterprise, pero after this, i-explain ko din yun namang sa SEDPI Social Microfinance. Okay? Joint venture din po yun. So, Nanoenterprise update natin, at pag-uusapan natin, profile of Nanoenterprises, status of recovery outlook of Nanoenterprises sa kalagitnaan ng pandemya, strategies ng Nanoenterprises to bounce back, at ang kanilang vaccination status. So, ang profile of Nanoenterprises natin, no, na siniserbisyohan natin, sila po ay meron po tayong 10 branches. Naalala ko lang, parang 3 years ago lang sinasabi natin na we have 4 branches. My God, 10 branches na ngayon, ano? In 4 provinces, in Agusan del Sur, Davao de Oro, Davao del Norte, and Surigao del Sur. 12,000 po na po ang ating members. At ang demographics ng SEDPI Nanoenterprises, ang average age po ng mga members natin ay 42, 90% are female, so every 10, 9 ang kababaihan. Gusto ko talaga ng mga girls, women, no? Women empowerment. 71% are married. Tapos ang kanilang household size ay 5 to 6 household members, no? At 60% po sa kanila ay high school, graduate,
At ang karaniwan nilang ninenegosyo, mga petty traders po sila. So yan, nakikita nyo ang aking picture. Ano? Ang kanilang financial profile naman, they earn less than 10,000 pesos no, per month. And ang kanilang 82% of them are unbanked. Nalulabuan ko yan. 82% of them are unbanked with 2 to 3 loans at any given time. And ang kanilang average loan size ay 10,000 pesos. So ito po yung mga kababaihan na tinutulungan natin sa 4 na probinsya sa Mindanao. At this year po, ang target natin ay makapag-open tayo ng 2 pang additional branches. No? Ang kanilang digital profile, ito naman ang susunod. No? 5% are computer literate, 52% ang may smartphone, 48% ang gumagamit ng internet, kalahati lang, ano? At 52% yung may social media accounts. Okay? At 10% sa kanila ay gumagamit ng mobile wallet. Last year po, ito ay 3% lang. So, mababa pa rin, pero malaki na yung idinami. 7% ang may online banking at 18% ang walang digital payment experience. This is down from 48% last year. So, dumami yung mga nagkaroon na ng karanasan sa digital payment. I think tulak na rin ng pandemya. At ito po yung kanilang ginawa, no? Bilang isa sa mga pag-cope nila during the pandemic. 22% of them sold their products online and 18% of them bought supplies for their business online. Tapos, nasa 15%, nasa 15% naman yung mga bumili no ng mga produkto sa online no nag-online shopping sila. So that's their e-commerce behavior and also one of the ways of their coping no in this pandemic. So ano yung status ng Nanoenterprises amidst the pandemic? So ito every quarter natin siya tinitingnan. Makikita natin na halos lahat naman na ay nakabukas. So bumaba lang ulit ng bahagya noong September. Pero halos lahat po ay bukas na. Tapos, 66% po ang nagsasabi na weak ang demand at dumadami yung nagsasabi na walang mga buyers. So, yan ay noong July to September. Tapos, ang kanilang recovery outlook naman, ang mahalaga na tignan natin dito ay itong mga to itong color blue. Kasi itong color blue ay yung recovered, no? So, April 2020, naku, wala talaga. Ang nagsasabi ay 1 to 2 months, which is itong green, 1 to 2 months pa bago sila makabawi no ngayong pandemic. March 2020, April 2020 yan. Nung September 2021, 50% na yung naka-recover no at dahil dito sa naka-recover na to, madami-dami na rin, tapos 23% yung nagsabi na within 1 month makaka-recover na sila, tapos yung 1 to 2 months ay 19%. Pero kung i-observe natin, talagang nagsisiso. So 32, 57, 63, 50. Ang hinala ko po nitong December, dahil syempre meron tayong holiday buying, malamang tumaas po ulit yung nagsabi ng recovered. Ngayon pong January, hindi po natin alam dahil nga sa Omicron. Bagamat, ang Omicron ay mukha namang hindi pa talaga nananalansa doon sa nananalanta. Yung malansa, no? Nananalanta sa mga areas natin. Okay? So ano pa yung mga strategies na ginawa nila to bounce back? Okay? So ang sources of income nila, 37% ang nag-change ng kanilang source of income at 52% naman yung nag-add sa kanilang source of income. So yan po ay good news, talagang madiskarte ng mga nano-enterprises natin. At ang kanilang mga coping mechanisms, ito po yung makikita natin dyan. So 12% yung distressed selling of assets, 47% yung nag-access ng loan, tapos help from community ay 45%, and then savings 53%, insurance 69%, and government assistance ay 88%. Yun pong insurance natin, ayan po yung SWEP natin na pre-provide sa kanila, no? At gaya ng sinabi ko, nagkaroon sila ng bounce back sa paggamit ng e-commerce. So 22% sa kanila ay nagbebenta, 20% sa kanila ay nagbenta na ng kanilang produkto online. Tapos
18% ay gumamit bumili ng supplies para sa kanilang business, at 15% naman yung for consumption ng bumili ng goods sa online. Okay? At ito din yung nakakatuwa, kaya talaga dapat suportahan natin ang agrikultura. Kasi 89% doon sa mga in-interview natin ang nagsabi na mas naka-adjust kaagad ang mga members natin na mayroon ding farm. No? Hindi lang yung petty trading at saka mga small businesses ang ginagawa. Ito yung bagong-bago na study na ginawa natin on vaccine for our nano-enterprises. So, sa views on vaccine, 54% ang nagsabi na ang bakuna sa COVID-19 ay naaprobado ng gobyerno, ay epektibo at ligtas. So, marami po talagang nagdududa. Kaya, Diyos ko, Day, ang dami pa namin ginagawa na education sa baba. No? Actually, nung pumunta ako doon nung Disyembre, ay may mga nanay na nagpupunta sa meetings namin, walang bakuna. Tapos sila pa talaga yung malakas ang loob na hindi nagmamask. Diba? Tapos sabi nila, naku, sa paniwala lang yan sa Panginoon. Gaganyan-ganyan siya. Sabi ko, ay naku, sana next time pabalik ko dito, buhay ka pa, mother. Diba? 40% ako ay nabakunahan na para labanan ang COVID-19 pandemic. So, 40% pa lang yung nabakunahan sa mga members natin. 34% ang natatakot na magkaroon ng malubhang side effect. No? Ito yung mga reasons ng mga vaccine hesitancy. 21% nagsabi, naku sir, baka mamatay ako dyan. 17% hindi daw epektibo o ligtas. And then 9% daw, baka maging baog daw sila. Ayan. O, so actually, sa mga nakikita naman natin sa mga balita ay wala naman, di ba, na namamatay ng super dami. May mga namamatay pero, Diyos ko naman, ilang bilyon na yung bakuna na binigay sa buong mundo at parang sana sa hundreds lang, wala pa yatang 100 yung mga namatay dahil doon. Usually sa mga, meron silang mga comorbidities kaya sila namamatay. So ito yung views on vaccine, 89% ang sinasabi nila ay epektibo naman daw yung LGU management on the pandemic response. Kaya congratulations sa mga local government units natin. At sabi nila, 43% maaari pa ring mahawa kahit may bakuna, pero 30% ang nagsabi na mababawasan yung probability na ma-hospital o mamatay. So kasi yung may meron silang notion na kapag nabakunahan ka, dapat hindi ka na mahawaan ng COVID. Hindi naman. Mas maliit yung chance na ikaw ay mahawa at lalong mas maliit din yung chance na ikaw ay ma-hospital o mamatay kung ikaw ay may bakuna. Pero wala tayong ligtas, no? Si Manang nga nakabakuna na rin, pero tinamaan pa rin. Pagdating niya actually, nakita ko masama na yung pakiramdam niya. Kaya sabi ko, naku Manang, isolate ka na. Pero bala ko na sana siyang ipa-schedule for booster, hindi inabutan, no? So access to vaccine, 93% hindi kailangang magbayad para makakuha ng COVID-19 vaccine. So may 7% na akala nila magbabayad pa daw, Tapos 94% ang nagsabi na alam nila kung paano magparehistro para makakuha ng bakuna. Okay. So, yung mga respondents po niyan nung update natin sa mga nano-enterprises ay kasama po sila sa ating tinatawag na SEDPI Social Microfinance, no? At sila naman po ay tinatawag nating mga kanegosyo, di ba? Kasi nagbibigay tayo ng joint venture capital sa kanila. So, ano ba yung SEDPI Social Microfinance? So, actually hindi ito updated. 66 million na po. 66 million na po ang ating microfinance operations with 12,000 members in Agusan del Sur, Davao de Oro, Davao del Norte, and Surigao del Sur. So ang dividend rate naman natin dito ay 7% per annum. So ang background ng SEDPI Social Microfinance, ang vision po natin ay economic empowerment for Filipinos, and we were established in July 2004. So 17 years na po tayo. Magde-debut po tayo this year. Invited po kayo sa ating debut. May 10 branches po tayo located nga doon sa mga probinsya na binanggit natin, So ang SEDPI Social Microfinance, 12,000 nano-enterprises, farmers and workers, laborers yung tinutulungan natin. Ang mga partners po natin ay Climbs Insurance, Pag-ibig Fund, Social Security System, PhilHealth, at saka J316 Memorial Chapels. Bagong-bagong partner natin yon. So ano yung mga serbisyo na binibigay sa SEDPI Social Microfinance? We provide joint venture capital to our members.
mayroon din tayong social welfare protection program sa kanila which provides insurance and access to government services to our members. May ATM card cash disbursement din doon at nagbibigay tayo syempre financial literacy. Hindi yun mawawala, no? So, ito po yung financial performance natin as of 2021. 66 million na po yung ating microfinance portfolio at ang ating operational self-sufficiency ay 132%, which means for every 1 peso na ini-invest natin, we get 32 centavos in return, no? In income. At ang portfolio at risk natin, napakababa. Wala pang 1%. So, ibig sabihin talagang maayos ang pagbabayad ng ating mga kanegosyo, no? At ang annual growth rate ng ating members ay 17%. So, how do we participate sa ating SEDPI Coop JV savings? Ito lang po yung mga gagawin natin, ano? Ang SEDPI Coop JV savings po, profit and loss sharing scheme tayo. So pag kayo ay nag-invest dito at nag-save dito, kapag tayo kikita din kayo. Pero kapag nalugi, malulugi din po. Winarningan ko kayo ha, sinabihan ko niyan, no? And then you get to choose a specific project to support. Working capital and share capital joint venture po yung moda nito. Pero itong SEDPI Social Microfinance at saka yung Red Slab Pottery na diniscuss ko kanina, they are both working capital joint ventures, no? Ang SEDPI Development Finance Inc. ang co-joint venturer ng SEDPI Coop. So may yung SEDPI financing company natin at saka yung SEDPI Coop, dalawang separate organizations yon. Tayo po ay naggagawa ng joint venture to do this, ano? At yung joint venture na ito is a business arrangement between 2 or more organizations contributing money, property, or industry to a common fund. At ang SEDPI Coop po ay nagre-represent ng members in the joint venture, no? Kasi kapag tayo papasok na doon sa SEDPI Coop, doon sa SEDPI Coop tayo magse-save, tapos iipunin niyo ni SEDPI Coop to form the joint venture with SEDPI Development Finance, no? So we undertake investment activity or a specific project within the joint venture with the intention of sharing profits, risks, and losses. Ha? So hindi po tayo interest dito ha, dividendo po ang tawag natin because we share in the profits, risks, and losses. And this is more conducive for economic growth rather than conventional banking. So yun naman yung totoo dyan kasi ang interest po ay pahirap talaga kasi kapag may masama nang nangyari, patong-patong pa rin ang interest, di ba? Dito, tumitigil kasi kapag may masamang nangyari, walang kita, we are going to share in the risks and the losses. But kapag sagana naman, bonggang-bongga, we are also going to share in those profits. Okay? So, ang members po ay magbibigay ng kanilang savings sa SEDPI Coop JV Savings. Tapos, after that, ang magbubuo ng joint venture ang SEDPI Coop at saka ang SEDPI Development Finance, no? So that will form part of the 100% na ating joint venture. At ang gagawin po parati, 80% ng joint venture ay pagmamay-ari ng SEDPI Coop at 20% ay pagmamay-ari ng financing company natin. And we will always make sure na ma-maintain na mayroong 20% ang financing company natin na participation doon sa joint venture. Para po, ibig sabihin ay ang SEDPI nandyan pa rin. Hindi po yung nagmi-middleman lang kami, ano, na nag-i-intermediary lang. Pero tayo talaga ay magkasosyo, no? So, with the joint venture na yan, no, the joint venture now will invest in a project. And in this case, yung pong project na pag-i-investan natin ay SEDPI Social Microfinance. Okay? So, yun, no? Ang SEDPI Coop po ay na-establish last year lang. So, this is the youngest of the 8 organizations within the SEDPI Group of Social Enterprises. So, kung makikita ninyo, ayun, nasa baba, SEDPI Coop. So, joint venture siya. Last year po natin ito na itatag, ano? And yung vision po natin is sustainable cooperative for the empowerment of low-income groups. At ang ating mission ay to mobilize savings from members and provide capital to support livelihoods of marginalized communities in the Philippines. So ito po yung SEDPI Social Microfinance Working Capital Joint Venture Savings. So ang minimum po dito ay 10,000 pesos.
Ang maximum naman po ay 500,000 pesos to ensure diversification of portfolio and avoid concentration of portfolio to a few. 6 months po ang term natin dito, monthly ang payout. Tapos, ang payouts po natin ay nalalagay sa wallet at hindi po yun nag-earn. Okay? Wala pong entry fee dito, pero fixed rate po ito, 7% based on diminishing balance, walang guarantee, at may 3% exit fee if redeemed before 2 years. Okay? So ito po yung ating sample payout for a 10,000 peso joint venture contribution sa SEDPI Social Microfinance. So for example, we gave it ng February 12, 2021. 10,000 pesos yung ating nilagay, no? So every month yan, no? Every month, which is the end of the month. So February 28, March 31, April 30, May 31, June 30, and then July 31, ano? 1,666.67 yon per month dun sa i-divide nyo. And we get that by dividing 10,000 by 6 months. Okay? So yan ay maipipay out na sa inyo. Ibabalik na, malalagay sa wallet ninyo. At ang dividend niyan ay 30.68 from February 1 to February 28, 2021. Ano? So ang total payout ay 1,697.35. So ang balance na lang, 10,000 pesos minus 1,666.67, 8,333.33 na lang. Ano? At uulitin natin yan every year, so every month. So makikita nyo dito ay mas malaki yung kinita ng from March 1 to March 31 kasi mas maraming araw, no, yung lumipas. Okay? So 49.54 plus 1,666.67, that's 1,716.21. Tapos ang balance na lang ay 6,666.67. So yan po yung sample computation para maintindihan ninyo. So ito yung sinasabi natin na diminishing balance, no? No? Ito po yung diminishing balance na sinasabi natin kasi bahagi noong joint venture capital na binigay ninyo ay isinasauli natin kada buwan. Bakit natin yan ginagawa? Kasi yung mga members din po natin sa SEDPI Social Microfinance ay mabilis magbalik ng kapital sa atin. Every week ang kanilang repayment. Kaya minamatch lang natin siya. So, first come, first serve basis po ang ating joint venture savings. At kung gusto nyo pong mag-participate ay i-type nyo lang po ang SRI options sa Rapisura Facebook Messenger at i-type nyo din po ang PMES kung kayo po ay ready na magpa-member ng ating cooperative. Pusuan at i-like ang ating video at i-share nyo na rin para dumami ang makinabang. Ask nyo na din ang friends nyo to subscribe to our YouTube channel and follow us on Facebook. SEDPI is an accredited collection agent of SSS and Pag-ibig. Para mag-remit ng inyong contributions, just type SSS or Pag-ibig in Vince Rapisura Facebook Messenger and follow instructions. Hulog na para may maayos na foundation for savings and retirement. Ayan, okay, ano? So, tingnan lang natin yung mga nagtatanong kung meron, ano? Merong positive. Ay nako, yung aking classmate nung high school, si Rhea. Nako Rhea, pagaling ka, positive ka pala. So, ayun, good na ikaw ay nag-isolate, ano? At tingnan natin kung may mga tanong tungkol sa sa pinag-uusapan natin. Pero nag-hi sa atin si Jocelyn. Ahoy, in fairness naman, galing ng Milan, Italy, ALSE-76 siya. At siya ay naka-quarantine sa EDSA Shangri-La. In fairness, naswertehan mo. At sa Shangri-La ka pina-quarantine. Ayun, si Hilda, nag-hello sa atin from San Pablo City. Ayun, sabi ni Edna, ito, ngayon ko lang mababasa to. Last year pa po ako nag-deposit sa SEDPI, mahirap pong mag-join. Sana po meron taong pwedeng magturo o magsabi kung, uy, Edna, meron tayo si Lian, no? Si Lian yung yung pwede mong tawagan diyan. Dali lang ha, kukunin ko yung number ni Lian, ilalagay ko dito sa chat group natin, ay sa comment section para makausap mo, ha? Wait lang.
Ayan, okay. Ito ha, tawagan mo siya, Edna. Pwede rin naman na i-text mo siya. Ayan. Tapos yung office number din namin, pwede mo namang gamitin din yun, Edna. Okay, pero sagutin natin. Paano yung gagawin, magkaroon pa, pwede makausap para mag-join, pero para mapagtanungan. Nag-email po ako sa iyo, hindi naman po kayo nag-reply. Okay, yung email address ko ay hindi po ako yung sumasagot dyan ng staff namin. Sasabihan ko siya, sana mabigban niyo ako ng pansin at matawagan. Nakapag-deposit na siya. Oo, inako, Edna. Ayan ha, may sagot na. So, si Lian will get in touch with you. And apologies for that na hindi nakakasagot. Ganun talaga kasi tayo po ay hindi natin kaya nung magkaroon ng call center. Sabi ni Kathleen, Sir Vince, yung payout na nasa wallet, pag i-withdraw po ba, may charge considering the amount is lower than 10,000 pesos? May charge siya, Kathleen, hindi siya dependent sa amount, dependent siya kung gaano nakatagal yung joint venture savings mo, no? So kunwari, yung joint venture savings mo ay less than 2 years pa, talagang may 3% na charge yon. Pero kung greater than 2 years na, so kahit na 5 pesos lang yung gusto mong withdrawin, wala na pong charge yon. Okay? Tanong natin, dali lang ha. Para nakikita ninyo ako. Ayan, okay. So ito, yan yung si Cheryl. Okay, si Cheryl lang sabi niya, nag-ask naman siya about MP2. Pwede po ba hulugan ng mas malaki compare sa first na hulog? Oo naman, wala namang maximum yung natin, yung MP2 natin, any amount. Okay? Ayun, maraming nag-thank you. Okay. Si Edna, sabi niya, nasa Bahrain po kasi ako, kaya sa messenger lang po sana. Ay, okay. So, si Lian, sandali lang. Paano ko ba mabibigay yung ni Lian? Pwede kong ibigay yung link ng messenger ni Lian. Saglit lang, Edna ha. Kasi i-take advantage na natin to habang tayo ay nag-uusap para makinabang din yung iba, no? Sandali. Okay, wait lang ha. Hahanapin ko talaga yung kay si Lian. Ayan, maglagay lang po kayo ng mga katanungan ninyo at sasagutin natin yan. Ayan, okay. So, ito po yung Facebook ni Lian, ha, Edna. So, i-message mo siya kasi siya yung associate natin. Pero actually, Edna, sa totoo lang, doon sa sa Vince Rapisura Facebook Messenger, pagka nagpunta ka ng may menu na lalabas sa default reply, tapos sasabihin niya kung ano yung gusto mo, pwede kang mag-get in touch with marketing associate na kalagay doon. Pag pinindot mo yon, didiretso yon kay Lian. Okay? So, bigyan ko lang po kayo ng ng instructions. Papanood natin kung ano yung instructions kung paano tayo maging member sa SEDPI Co-op. So, panoorin po natin ito. Dito tayo, SEDPI Cooperative Pre-Membership Education Seminar. Okay, so dito sa SEDPI Co-op Pre-Membership Seminar, we are going to talk about the cooperative principles, SEDPI Co-op Vision and Mission, membership application and membership categories, products and services, at saka plans. Ako excited. Uy, congratulate nyo naman tayo. Congratulations to SEDPI. 2 years in the making. Diba? Kasi nabutan ng pandemic. True. Oo. At saka yung pre-registration seminar. And from all over the Philippines po yung ating mga employees na cooperators, yes. Diba? So, yun. So, magpa-pop quiz muna tayo dahil nasa pera-aralan tayo. So, ang pop quiz natin, write your answers in the comment section, small letters lang po, to get a chance to win the prize. Anong prize? At syempre, ang prize natin ay ang
diaspora journey, stories of Philippine migration to Hong Kong. Naku, nakakadababo ito ng puso kapag inyong nabasa. So, napakaganda nito. Ayan. So, true or false, no? Ang tanong natin, Cooperative Development Authority regulates cooperative. So, sagutin niyo po yan, true or false. Maliliit na letra lang, true or false. Ayan. Okay. Sulat nyo na ang inyong mga sagot para makita natin, no? So, cooperative principles. Ano ba yung mga cooperative principles? But first, let us define. Ano ba muna ang cooperative? Yeah. So, what is a cooperative? So, ito ay isang autonomous and registered association. Tama naman yan. Ano yung sabihin ng autonomous? Ibig sabihin, may kakayahan na maghalaw ng kanyang sariling mga rules and processes. Yan ang autonomous. Oo, no? So, meron siyang magkakapatang gumawa ng polisiya sa sarili niya, para sa kanya. Yes. At registered, ibig sabihin ito ay nakalista doon sa mga government entities at dapat may mga reports. As may nagsusupervise. No? May tumitingin, may nagpapantay. Tama yan. So, ang cooperative din, meron din dapat common bond of interest who voluntarily join together. Siyempre kasi, kaya nga cooperative di ba? Dapat nag-cooperate kayo. So, dapat may paniniwala kayo na common. Correct. So, parang ang nangyayari dyan ay dapat mayroon tayong pagkakapare-pareho kung bakit tayo nagka-come together. Exactly. I-explain natin yan mamaya for SEDPI Coop. Bukod dyan ang cooperative din, dapat may social, economic, at cultural objectives. Talaga ang kooperatiba, hindi pera-pera lang. Correct, di ba? And ito yung napakahalaga talaga na gusto kong lagi nating tatandaan, no? That a cooperative accepts a fair share of the risks and benefits of their undertaking. Kasi sama-sama kayo din. Correct. So yung mga members dito, profit and loss sharing siya. Kaya gusto ko siya talaga, no? Yung cooperative. Okay. So ano pa yung mga ginagawa ng cooperative, no? Ito ay dapat nagtuturo sa mga miyembro. Oy, gusto naman. Kung tayo lang naman pag-uusapan, bilang mga financial guro, di ba? Maski nga mga non-members ay nakikinabang po, no, sa ating mga... gusto natin mas marami ang produkto. Kasama rin dito ang palaganapin ng mga bagong paraan at iba't ibang pang ideya tungkol sa pagnenegosyo at management. Ayan, okay. At magkakaroon din ng mas malaking pag-aari sa kayamanan ng bansa ang mga mahihirap. So, ang gusto talaga natin i-target yung mga nasa laylayan ng lipunan. Yes. Okay? At syempre makipagtulungan tayo sa ating pamahalaan at mga namumuno sa atin. Kasi hindi po natin ito kaya ng tayo lang. Kailangan talaga cooperation. Ayan, okay. So, ang CDA o ang Cooperative, Cooperative Development Authority, ang ahensya ng gobyernong nagre-regulate sa mga kooperatiba sa Pilipinas. So, ewan ko na lang kung ma-answer pa sila dyan kanina, ha? Okay. So, meron pa tayong mga cooperative principles. So, ito ay cross-cutting across all cooperatives. Yes. Lahat ng kooperatiba, ito ang kanilang mga sinusunod. Correct. Okay. So, voluntary and open membership. Walang pilitan. Walang pilitan. Diba? So, at ito ay dapat bukas. Yan. Okay. Meron din tinatawag na democratic member control. Okay. Mahalaga yan. Ang democratic, ibig sabihin nito ay may mga proseso kung saan kayo ay nag-uusap para mag-come up with the appropriate action and decision. Correct. Okay. So, ang nangyayari kasi dito, no, kung sa corporation, ang pinakamataas ay ang board of directors. Sila ang nasusunod, no? Kasi sila ang nagre-represent sa shares ng mga stockholders. Dito naman sa kooperatiba, ang mga regular members ang nagpa-finalize. So, may policies na ginagawa ng management, ina-approve ng board, pero ang effectivity niyan ay kapag in-approve na ng General Assembly, which is composed of the regular members. Right. Okay? So, kung hindi in-approvehan ng General Assembly, hindi yun applicable. Okay? So, yun. Meron din tayo ditong economic participation ng mga miyembro. So, talagang ito may kinalaman sa kabuhayan, Sir Vince. Ayan, di ba? So, at saka meron din itong education, training, and information dissemination. Okay? Tapos, meron din autonomy and independence, nasabi na natin yung kanina. Cooperation among cooperatives. So, hindi ka in silo, hindi ka nag-isa. Meron pang mga ibang kooperatiba makipagtulungan sa iba. At saka hindi mo sila competitors. Yan, di ba? Di ba sa business kasi parang pag magkamukha kayo ng ginagawa, competitors kayo, di ba? Pero dito sa atin, mas cooperators kayo. Correct. Ayan, ano?
Tapos, may concern for the community. Kasi actually, marami dito surveys ay embedded within local communities, di ba? So may tinutulungan talaga itong mga lokal na komunidad para iahon sa kahirapan o pagandahin pa ang kabuhayan. Correct. Okay. So, punta na tayo sa SEDPI Co-op. So, introduce na natin ang SEDPI Co-op. So, ang SEDPI Co-op, nagmula ito actually sa SEDPI Group of Social Enterprises. Ang SEDPI po ay, ibig sabihin ng SEDPI ay ito, no? Social Enterprise Development Partnerships, Inc. No? We were established in 2004 at ang head office natin ay nasa Loyola Heights Condominium sa Quezon City. At nandito na rin po ang ating landline, kung gusto nyo kami i-contact. And dito po yung fields of expertise natin. Okay. Kasama dito ang mga sumusunod, no? Microfinance, tayo nagsimula talaga at social entrepreneurship. Kabilang din sa ating mga focus areas ng financial literacy, pro-poor market development, disaster and climate change, and finally, gender and development. Ito po ang mga thematic areas kung saan nagtatrabaho ng gusto ang SEDPI. Okay. At ang founder po, no? Co-founder actually, kasi kami po ang founders ng SEDPI. No? Ang founder po ng SEDPI ay si Mr. Vincent Rapisura. Kung kilala natin, syempre minamahal natin sa pangalan, Sir Vince. Siya ang founder and president of the SEDPI Group of Social Enterprises with more than 20 years of experience in financial literacy, microfinance, and social entrepreneurship. He is also a lecturer at Ateneo University since 2003. Naku, halos 20 years na yung pagtuturo, and with awards coming from Ernst & Young, PricewaterhouseCoopers, NATCO, SSS, maging sa pag-ibig. Ayan, okay. So yan po, no, yung aking background. At syempre si Edwin din, no, at kasama natin ang co-founder. Ako, cum laude po yan sa UP. At siya rin po ngayon ang regional, country manager ng Asian Disaster Preparedness Center, no? So dito sa Pilipinas. So intergovernmental ano yan, no? Agency on Disasters. Okay. Yes. So ang SEDPI po, mayroon na po tayong 8 ba? 2, 4, 6. Yes. Meron na tayong 8 organizations, no? So since 2004 na na-establish siya, ay meron na po tayong 8. At ang latest po dyan, July 21, 2021 ay ang SEDPI Co-op. Yes. So, nagsimula tayo sa training, research, and consulting. Tapos, meron tayong financing, real estate, may social safety nets and publication, may banking, may training and publication in Singapore, merong social investment advisory sa USA, at ang SEDPI Co-op na joint ventures. Ayan. Mainit-init pa. Ayan, no? So, ito po yung ating Certificate of Registration mula sa Cooperative Development Authority, no? Ayan, so SEDPI Savings and Credit Cooperative siya, but for short, we will call it SEDPI Co. Okay. Ang vision po ng SEDPI Co is to become a sustainable cooperative for the empowerment of low-income groups. So, focus talaga tayo. Meron tayong tina-target talaga. Correct. So, at ang mission natin ay to mobilize savings from members and provide capital to support livelihoods of marginalized communities in the Philippines. Yes. Okay? So, ito naman yung mga values natin. Social entrepreneurship. Ano bang ibig sabihin niya? Ibig sabihin niyan, ito yung pagbibusiness na may puso, hindi pera-pera lang. Doing business with the heart. Ayan, ano? At saka, shared leadership and teamwork. At sabi natin, ang cooperativism ay yan din ang gustong mangyari. Correct. Ano? Commitment to innovation and excellence. Hindi tayo pwedeng bara-bara. Diba? Kailangan may innovation and excellence. Actually, kaya lang po napaka-pioneering, no, ng ating mga products na nagagawa. Okay? And of course, kailangan din ng integrity. And that is honesty and transparency. Ayan, ano? Okay, so ito po yung mga general information natin with our cooperative. So ang office address natin, ang type of co-op natin ay isang credit co-op. Ang office address natin is sa Quezon City. Ang area of operation natin na registered ay national. At ang common bond of interest natin as registered with the CDA ay institutional. Kasi SEDPI yung ating common bond of interest. Okay. So, paano po yung SEDPI Co-op membership? Ano ba yung mga qualifications, Edwin? Ito ang mga qualifications natin kung gusto natin maging membro ng SEDPI Co-op. Una, dapat tayo ay mga natural persons and Filipino citizens. Sabihin talagang tayo ay mamamayan ng Pilipinas. No?
Pangalawa, dapat mag-legal age with capacity to contract. So yan ay dapat at least 18 years old. Correct. So wala ka dapat pagkukulang sa batas. Yes. Kasi yung usually mga sa preso, hindi sila pwede. At meron din common bond and field of membership is defined. So tama naman. Okay, so sa membership natin, meron tayong two kinds. Regular membership. So yung regular members ay employees dapat ng Social Enterprise Development Partnerships Inc. or SEDPI Development Finance Inc. Okay. Ito yung ating naunang dalawang organizations. Okay? Tapos, meron din tayong associate members. Ito naman yung mga members ng SEDPI Foundation Inc. Ayan. Okay. So yung ating mga social investors actually na nasa nag-i-invest sa atin, sila ay members ng SEDPI Foundation. So associate members. With that, candidate sila to become associate members. Okay. So, regular and associate members must complete the prescribed pre-membership education training which focuses on financial literacy. So, dahil kaka-register pa lang natin, ito ay gagawin pa lang, magkakaroon ng training. Actually, itong ginagawa natin is already part of the PNLS. So, yung may financial literacy trainings ay continuous yan na ibibigay sa mga members natin in various periods. Okay? Tapos, nag-undertake din sila to uphold the bylaws, policies, guidelines, rules, and regulations promulgated by the Board of Directors and the General Assembly. Tama naman. So, kailangan talaga tayo ay susunod sa mga regulasyon ng kooperatiba. Siyempre, kahit naman sa organisasyon, di ba? Kung pumasok ka. Okay. Tapos, ang membership requirements natin, dapat meron tayong approved application for membership. May PMES, Pre-Membership Education Seminar kung ibig sabihin yan, Certificate of Completion. Kasama din dyan ang subscribed and pay the required minimum share capital and membership fee. Ayan. So, ang regular members po natin ay SEDPI or SDFI employees at ang associate po ay ang mga SEDPI Foundation members. Ito yung mga investors. Investors at saka yung ating mga nanoenterprises. Qualified sila dyan. Yes. Okay. So, magkano yung share capital requirement? Okay. Ang share capital requirement po natin, ito ang presyohan natin. Ang isang share capital ay 1,000 pesos. Okay. So, ang regular members dapat ay mag-subscribe ng 20 shares, so that's 20,000. Pero ang babayaran nila ay at least 5,000. Okay. Pero gusto ko yung mga employees natin, bonga-bonga. Kaya nila sabi, loka ko, bigay ng mga... Bigay agad. Sa mga associate naman natin, Sir Vince, ang kinakailangan lang ay subscribe ng 4 shares and pay at least 1 share. So, ibig sabihin kung 1 share kahit 1,000, ang kanilang ibibigay na bayad, pwede na. Correct. So, associate members yan. And no member shall hold more than 10% of the total subscribed share capital. Oo, syempre. Ayaw natin na merong isa lang o ilang tao lang na nagkocontrol ng majority. At ito talaga yung sinatawag natin na nade-democratize. Yung mas maraming gusto natin marating. Okay. So, all SEDPI social investors will also become SEDPI Co-op associate members. So, i-undergo na po natin yung process na yan. And this begins with this, the pre-membership education seminar. So, ano naman yung mga products and services ng SEDPI Co-op Edwin? Kabilang ito, Sir Vince, ang financial literacy trainings natin. So, unang-una na yan. So, mayroon tayong online courses for our members na for a very minimal fee, discounted na po. Tayo itong ginagawa natin na regular na show natin sa Usapang Pera. Kasi may continuous improvement talaga dapat. Kasama din niya, Sir Vince, ang joint venture savings products. Okay. And joint venture capital, kasama din dyan. Napaka-importante ng focus ng financial literacy talaga dito sa SEDPI Co. Kasi gusto natin na una, nakakatulong tayo sa mga nanoenterprises for local economic development. And number 2, yung mga social investors natin na iintindihan nila yung pinapasok nila. Diba? So they're able to weigh kung papasok. Because totoo lang, this is not for everyone. Sa totoo lang. Diba? Just like any other investment, dapat ito ay pinag-aaralan at pinag-desisyonan. Correct. Ayan. So, ang financial literacy trainings natin, ito yung mga pwedeng nila ibigay natin. Meron tayong financial health assessment, financial planning, savings and insurance, investments, at saka debt management. Napakaganda ng mga topics niya. Sa joint venture savings naman, they can choose specific projects to support.
working capital and share capital ventures katulad na lang sa SEDPI. So itong joint venture savings natin, magsisave yung mga members natin dun sa co-op. Tapos it will enter into a joint venture with our financing company. No? So yan yung mangyayari dyan. Okay? Tapos profit and loss sharing scheme tayo dito. So unconventional ang ating joint venture savings kasi hindi siya yung interest-based, kundi profit and loss sharing siya. Meron din tayong joint venture capital. Siyempre, mas kilala nila, di ba? Kung saan ang ating SEDPI Foundation Inc. members can access capital from SDFI. Ayan. Okay. So, nandito din yung ating social microfinance joint ventures kasi diyan tayo nagbibigay ng capital para sa kanila. At again, profit and loss sharing ito. Okay, so what are our plans for the next 3 years? So ito po yung plans natin. So 2021, ang target natin ay magkaroon tayo by December ng 2,500 members. And nasa 1,500 na kasi yung associate members ay yung mga SFI members natin. So tingin ko kakayanin natin yan. Tapos mabibigyan din ng financial literacy trainings, and our target is to mobilize 50 million joint venture savings and 10 million joint venture capital. Sa 2022 naman, ang inaasahan sana natin na mangyari ay magkaroon tayo ng 10,000 members, financial literacy training, 2,500 members, and our mobilization would be 100 million for the joint venture savings, together with 30 million pesos of joint venture capital dito sa SEDPI Coop. So ang ano natin dito, Edwin, ay 10,000 members din dapat yung financial literacy. Siyempre, sorry, hindi ko na na-edit. Kung ilan ang members, yun din ang nag-atin. So SEDPI Coop, sa 2023 naman, ito yung ating target. So 20,000 members, at nabigyan din lahat yan ng training, non-financial literacy, 150 million in joint venture savings and 50 million in joint venture capital. Okay. So, yan yung natin, So, SEDPI Coop Associate Membership Application Steps. So, paano ba itong steps na to? Sige, paliwanag mo sa amin, Sir Vince. Okay, so sa Associate Member Steps natin, unang-una kailangan ay magkaroon ng SEDPI Foundation Inc. membership. So, dun muna, Kapamember muna doon. Because that is the common fund of membership. Tapos, umattend dapat ng pre-membership education seminar at magbayad ng share capital and membership fee. So, all SEDPI social investors will become SEDPI Coop associate members. Yes. Okay, so sa step 1 natin, we have the common fund of interest as stated in SEDPI Coop bylaws. Dapat tayo ay maging member ng SEDPI Foundation. So, free po yung membership doon sa foundation. Okay? And kailangan pag sa pag-member natin dito, we are advocating for financial literacy and socially responsible investments. Okay. After that, tayo naman po ay mag-attend ng SEDPI Coop pre-membership education seminar kung saan i-discuss natin yung co-op principles, yung vision, mission, yung membership, products and services and plans. Tapos pag nakuha mo yan, so online lang ito mapapanood mo yung video, may quiz na lalabas, and you will have to pass that short quiz. At kapag pumasa ka dun sa quiz na yon, you will receive your pre-membership education seminar certificate. Okay? And step 3, pay the share capital and membership fee. So ang membership fee natin for the SEDPI Coop ay 100 pesos. Okay. Tapos ang share capital natin ay 1,000 pesos. Okay. At meron tayong SEDPI Coop Pitaka Savings automatic open din for you. 0 naman yun. Wala namang requirement doon. Okay? So kung kayo po ay interested to join and become a responsible financial literacy advocate and become a SEDPI Coop member, register to Vince Rapisura Facebook Messenger and follow the instructions. I-like nyo na po at i-love ang ating video. Yung taray 224 yung live viewers, pero 232 na yung comments natin. Subscribe rin kayo sa ating YouTube at follow sa ating Facebook page. So doon sa pop-quiz natin kanina, tinanong natin kasi sila, di ba? At sabi natin, sagutin nila ito sa ating chat box using only small letters. At pag tinanong natin, ang Cooperative Development Authority ang nag-regulate ng mga cooperatives in the Philippines. True or false? Tama o mali? Ayan, okay. So, meron na tayong mga ano ba yung sagot natin muna dyan, Eddie? Siyempre, tama ang sagot natin dyan. Tama po, ang Cooperative Development Authority na ang nag-supervise sa mga kooperatiba sa bansa.
Okay, sige. Sandali lang, i-correct ko lang yung aking ginawa. Edwin, pakibigyan na rin Edwin ng instructions. At sabi natin kanina, ulitin natin, kapag po tayo ang na-select bilang winner, dahil tama ang ating sagot, tandaan natin to send an email to info@vinceapisora.com at doon natin ibigay ang ating full name, Philippine address, and mobile number. Tandaan po natin, huwag po natin i-comment ang ating contact details sa chat box para na maprotektahan natin ang ating privacy. Ayan. I-email lang po natin. Ayan, nako, humabol na kayo kasi ang word na hinahanap po natin ay tama. Diba? Kasi diba, sabi natin ay tama o mali. Diba? Yung ano po kasi natin, yung tool natin ay kailangan eksakto yung sagot. Eksakto kasi dapat. So yan, humabol na kayo. Okay, so tama, no? Na CDA, and this is under the Office of the President. Okay, so ito yung ating mga entries ngayon at i-draw na natin, no? Kung sino yung mananalo. Oh, like the live. Tignan natin kung sino ang mananalo ng mahiwagang libro. Congratulations kay, ayan na, Mary Grace M. Vinarao. So congratulations sa iyo, Mary Grace. Pakibigay ang inyong details sa email natin para mapadala natin ang libro sa inyo within the Philippines. Okay? So, yan ang pagyaman na pag-aaralan at napagtutulungan. Thanks for watching! Kung may kapamilya, kaibigan o kakilala kang tingin mo ay magiging interesado dito sa video, please share to them or tag them in the comments section. Siyempre, kung nagustuhan mo ang video, pusuan mo na ito. Subscribe ka na rin. As always, feel free to write your questions, comments, and opinions respectfully.